Hello mga ka-wonders! Welcome back again to my YouTube channel! And kumusta na kayo dyan mga ka-wonders? I just hope and pray mga ka-wonders na nasa mabuti kayong kalagayan ngayon. At sana mga ka-wonders, finally, is mawawakasan na po natin yung mga pagsubok natin sa buhay, yung mga sakuna na pinagdadaanan natin, yung pandemya, dulot ng COVID-19. So sama-sama lang po tayong manalangin mga ka-wonders. At saka, wag po kayong malungkot, malumbay at matakot. Mananalig lang po tayo sa Panginoon kasi alam ko naman na hindi niya tayo pababayaan. So, as what Jeremiah 29 verse 11 says, "For all I know the plans I have for you, declares the Lord, a plan to prosper you and not to harm you, but to give you hope and a future." Kaya magtiwala lang po tayo sa Panginoon mga ka-wonders, at I'm sure hindi po niya tayo pababayaan. Ayan mga ka-wonders. So bago ko po simulan yung video na ito mga ka-wonders, I will just use this an opportunity para magpasalamat po sa lahat ng mga taong naniniwala at sumusuporta sa akin, sa mga ka-wonders ko dyan. Maraming salamat po dahil ngayon po ay naka 1,000 subscribers na po ako. Yay! At yun ay hindi po naging imposible dahil po sa mga taong naniniwala at sumusuporta sa akin, lalo na yung mga family ko, yung mga friends ko, mga kaibigan ko dyan, at yung mga kabarangay ko. Hi! Hello sa inyo! Maraming salamat po mga ka-wonders dahil patuloy po kayong sumusuporta at nanonood ng mga videos ko. At saka, mas gaano po kahirap mag-vlog mga ka-wonders kasi po, hindi naman po ako anak mayaman, so wala po akong sariling cameraman. Ako lang po yung cameraman, yung director, yung writer, yung artista, at saka ako rin po yung advertiser ng sarili ko pong video. So, ganun po siya mga ka-wonder. So, hindi po siya ganun kadali, pero nagawa ko po yung posible mga ka-wonders dahil po sa lahat ng mga sumusuporta sa akin, sa mga naniniwala sa akin. At saka, ang isa po sa napakahirap dun mga ka-wonders is laking Bisaya po ako, laking Cebu po ako. At saka, hindi naman ako nagpaka-trying hard mga ka-wonders na magsalita talaga ng Tagalog. But, marami talaga akong mga kaibigan dyan na mga Tagalog. Hi, hello sa inyo, sa lahat ng mga friends ko dyan na taga Manila. So, gusto ko lang po mga ka-wonders, I just wanted to have a wider audience na, kasi alam niyo naman mga ka-wonders na halos lahat po ng mga Bisaya is marunong mag-Tagalog at nakakaintindi din ng Tagalog. Pero hindi po lahat ng mga Tagalog is mga taga Manila is nakakaintindi ng Bisaya o marunong magsalita ng Bisaya. Kasi yung national language nga natin is Tagalog, diba? So, kaya po ako nagtatagalog mga ka-wonders, at saka pasensya na po kayo. Gusto ko lang ipakita kung ano yung gusto ko lang ipakita sa mundo na kung ano yung tunay na ako. Gusto ko magpakatotoo sa aking sarili, at hindi naman hindi ako proud maging Bisaya. Proud yung kung Bisaya die. So, ganun mga ka-wonders. So, I just hope na maintindihan niyo po ako mga ka-wonders, and I just hope na palagi niyo po akong susuportahan. Maraming salamat mga ka-wonders. Ayan. So, I know na excited na po kayo mga ka-wonders. So, wag na po natin patataglin ang video na ito. So, ang video na po pala ito mga ka-wonders is just a continuation ng nauna ko pong farm tour with Angel, myself. So, sa mga hindi pa po nakakikita ng nauna ko pong video na farm tour, is ilalagay ko po yung link sa ibaba ng video na ito, at panoorin niyo po itong mga ka-wonders para makita niyo po ang kabuuan ng video na ito. So, I just hope and pray mga ka-wonders na magugustuhan niyo po ang video na ito. So, let's start by count of 5. 5, 4, 3, 2, 1, let's go! Ayan, so ang gaganda niya po tingnan mga ka-wonders. At saka, yun po yung papa ko mga ka-wonders. Siya po yung nangunguha ng mga glandulous na flowers. Wow, ang ganda niya talaga mga ka-wonders. At kasama ko rin yung pamangkin ko na si Shamsi. Tingnan niyo mga ka-wonders, oh. May nakita ko ditong isang paru-paro.
At tingnan nyo po mga ka-wonders, parang kakaiba yung paru-paro na ito kasi para magkadikit yung katawan nila. Para siyang kambal tuko na magkadikit yung katawan nila. Wow, amazing. Siguro magkakambal sila mga ka-wonders. Sa farm din namin mga ka-wonders is marami ding tanim na mga banana yung papa ko. So marami po kaming tanim na saging mga ka-wonders. At minsan dito na po kami kumukuha ng saging. Ayan mga ka-wonders. So marami po niyan. At sa farm din namin mga ka-wonders ay meron din kami mga alagang baka. So 4 po ang alagang baka ng papa ko. Ngunit yung nakikita ko lang dito ay yung pinakabata naming baka. So yan po mga ka-wonders, kumakain po siya ng saging. Ayan. At lipat naman po tayo mga ka-wonders. Ang nakikita nyo po ngayon mga ka-wonders ay mga baby's breath na flowers. Ito po yung baby's breath na pink. Kaso lang mga ka-wonders is wala na siyang masyadong bulaklak kasi na-harvest na namin ito noong undas. So, dito po kami kumukuha ng mga baby's breath na flowers na pink. So, marami po yan mga ka-wonders dito. So, matanim po yan ng papa ko. Ayan. So, dito rin mga ka-wonders is plantation ng papa ko sa mga chrysanthemum na flowers. Ito po yung na-feature ko po dati mga ka-wonders sa yung una ko pong vlog, yung how to bundle flowers po. And napakaganda po nito pag mamumukadkad po ito. So, tinatanim po, ma-harvest po namin ito mga ka-wonders is mga katapusan na po ito ng December. Kasi para din po ito sa darating na kapistahan ng Senyor de Santo Niño de Cebu. Kasi ito po yung panahon na malakas po may bibenta itong mga bulaklak namin. Kasi marami pong gaganapin na fiesta at gagamitin po ang bulaklak bilang pangdekorasyon sa simbahan. Ganun siya mga ka-wonders. At yang nakikita nyo mga ka-wonders ay isang bahay kubo. Yan po ang bahay kubo namin mga ka-wonders kung saan magpapahinga po yung mga farmers o yung papa ko. Yan mga ka-wonders, pauwi na po kami. Come on, Papa na. Shamsi, dahan-dahan. Kaya pa, Day? Kaya pa. Diyos ko, Marios. Buwis buhay ito mga ka-wonders. So, ganito po kahirap yung mga dinadaanan na daan ng papa ko papunta sa farm namin. Ayari, Day. Dahan-dahan lang. Pababa na po kami mga ka-wonders. Grabe. Ang putik-putik po talaga mga ka-wonders. Buti na lang nakabota po ako ngayon. Para akong member ng Aegis. Uy, mag-ingat ka ha. Ako hindi. Shamsi, harap ka muna dahil. Say hi ka muna. Napakatakot ko. Nakakata. Uy, humawak ka dyan sa dahon. Una, Mag-ingat ka. susuban ako. Napakaputik po niya mga ka-wonders. Buwis buhay po talaga to. Ano masasabi mo, Sean, sa adventure natin ngayon? Humarap ka nga dito, Dora. Dora! Ano masasabi mo, Dora? Nakakatakot. Nakakatakot? Grabe mga ka-wonders, ang grabe talaga ng pawis ko kasi ay, alam niyo naman, napakahirap pala ng daanan dito.
Tingnan nyo naman mga ka-wonders. Dadaan po kami ngayon sa Sapa. At dito naman mga ka-wonders ay marami po kayo makikita itong mga mais at meron din po ditong baka. Ang gaganda po ng view dito mga ka-wonders. Magpa-picture nga ako. Napakaganda po ng view dito mga ka-wonders. Para ako nasa ibang bansa. Feel ko para ako nasa Alaska. Parang ang daming baka dito. Ang ganda-ganda po ng view mga ka-wonders. Hay nako, pahinga muna tayo mga ka-wonders. Hay, grabe talaga. Grabe yung pawis ko mga ka-wonders. Ang ganda ng, sarap ng init ng araw mga ka-wonders. Ang sarap talaga. Napakaganda ng view. Umupo muna tayo mga ka-wonders kasi nakakapagod. Shamsi! Say hi to the camera. Yan po yung pamangkin ko, napakakulit mga ka-wonders. Kaya kung gusto niyo ng adventure mga ka-wonders, is punta po kayo na sa farm namin. I'm sure, lalabas talaga yung mga pawis niyo dyan. Tingnan niyo mga ka-wonders, so ang dami pala mga gabi-gabi na tumubo sa ilalim ng mangga. Tingnan niyo mga ka-wonders. Wow, ang dami, grabe, ang dami talaga niya. Siguro pag maibenta niyo ito mga ka-wonders, ang laki na ng kita niyo. Wow, ang dami. Amazing. Nice. Helicopter. Pauwi na po tayo mga ka-wonders. At saka sa dinadaanan po namin mga ka-wonders is may nakikita po tayo ditong mga plantation po ng rosas. Napakaganda po niyan mga ka-wonders. At saka nakikiraan lang po kami dito mga ka-wonders. Hindi po ito pagmamayari namin. Pero napakaganda niya po mga ka-wonders. Tingnan niyo mga ka-wonders, siguro po is kaka-harvest lang nito. Kaya wala po siyang masyadong bulaklak. Pero napakaganda pa din niya. So, napakaganda niya sa personal mga ka-wonders. Pero meron pa rin mga natitira ding mga bulaklak. Ayan. So, ganyan po ang taniman ng rosas. Wow, amazing. Ate Shams, bilisan mo day kasi gutom na ako. Ayan, gutom na po kami mga ka-wonders. Ayan, ang ganda po ng mga bulaklak ng mga ka-wonders. Oh, ang ganda po ng mga rosas. Malapit na po tayo sa bahay namin mga ka-wonders. Ilang steps na lang mga ka-wonders is nandito na po tayo sa bahay namin. Ayan mga ka-wonders. So, meron din po tayo makikita dito mga ka-wonders na isang giant na kaleju. Oh, yan po. Ano masaya yan ni Gretchen Pulido? Napakalaki po yan mga ka-wonders. At yan na po ang bahay namin.